Ito ang nakakagulat, Senator Risa Hontiveros tila inalmahan ng marami sa ating mga kababayan na taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy at mga Duterte supporters at muling kinalkal ang demoni anomalyan ito sa PhilHealth. Pero bagong lahat makapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas biging update ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga makapinas, tuluyan na nga inalmahan ng mga supporters ni Pastor Apollo Quiboloy ang tila naging banta ni Senator Risa Hontiveros na ipapakonte pa ipaparesto niya si Pastor Apollo Quiboloy pag hindi pa rito dumalo sa Senate hearing. Sa isang pahayag ay sinabihan pa na nasabing senadora si Pastor Apollo Quiboloy na huwag kang pa-victim. Ito nga ay matapos maglabas ng video si Pastor Apollo Quiboloy sa publiko na kung saan ay tanging boses lamang nito naririnig. Matatandaan din na nagpatawag ng Senate hearing ang nasabing senadora hinggil di mo sa pagbibigay ni Pastor Quiboloy ng mga baril kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa anak itong si Vice President Sara Duterte Carpio sa mansyon ng pastor. Ito nga ay ayon sa isang testigo na iniharap ni Senator Risa Hontiveros sa pagdinig sa Senado at kinakarap ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy ang mga ligasyon sa kanya: human trafficking, sexual abuse, pananakit at iba pang pang-aabuso di umano nito sa mga kasama or kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samat-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinang at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, dapat lang imbestigahan yung si Hontiveros. Kawawa kaming malalapit mga senior, buwan-buwan kaltas namin sa PhilHealth tapos ganon-ganon lang ginagawa niya. Dapat lang mabalik ang aming pera sa pinaghirapan namin sa PhilHealth. Maawa naman kayo sa mga may hirap na kagaya ko at paghihirapan namin. Automatic deducted sa aming kunting salary ang PhilHealth tas basa-basa mo lang kukunin, Hontiveros. Mahal magpa-hospital, grabe kayong leader ko, no? Sino kaya sa mga senators at Congress ang makakalkal ng mga katiwalian sa PhilHealth? Sana makakuha yung malaking pera na nawala at parusahan ng mga taong may gawa nito. Naghintay po ang bayan kung sino ang matalino at matapang na opisyal. Dapat hindi palampasin ang problema ni Hontiveros tungkol sa PhilHealth kasi pera ng taong bayan yan. Sobra na ang laki ng ulo niya kasi parang walang nangyari sa kaso niya. Dapat lang napanagutin ang kumukurakot sa pera ng PhilHealth. Dapat almost 15 years kong contribution bilang OFW pero never kung nagamit yan. Asan ang pondo ng contribution? End quote. Ano yung kasalanan mo? Ang pagpapatakbo sa kapatid mong bangag. Masisisi mo ba itong mga palangga ko na no more Marcos, Romualdez, pati Araneta dahil niloko mo kami? Pero pwede mong i-redeem ang sarili mo sa pamamagitan ng ikaw mismo mag-utter, magbuka sa iyong bibig. Although sinabi mo yan na hindi mangyayari na ipapagdanulo mo ang kapatid mo, then, you know, di wag mong gawin at antayin mo ang pagupit ng taong bayan. Sinabi mo, okay, meron kang sinabing off-cam. The reason why I still have respect for you. Hindi kita tinatakot. Sino ba naman ako para magtakot-takot sa'yo? Hindi ko palang pwede sabihin ang sinabi niyang off-cam. May sinabi kang off-cam na alam ko na yun pa, yung parang hibla na lang ang pinanghahawakan ko na gagawin mo. And you do it. Kapag yung kapatid mo umabot pa ng SONA sa July 22, oh, makikita mo ang hagupit ng taong bayan. No way out ka na. Mamili ka. Ang kapatid mong bangag na wala naman kwenta ang buhay o yung almost 120 million Filipinos na sinasalang niya sa nakakalungkot na pwedeng mangyari sa Pilipinas, na burahin ang mapa ng Pilipinas, burahin ang buong pamilya ninyo dahil sa kabangagan ng kapatid mo na gusto niya ng bratatatat o nuk-nuk-nuk, yun na nuk-nuk-nuk, diba? Gusto niyang pausukan ang buong Pilipinas para mabura kayo. Lahat kayo. Do you think kapag nag-explode yung Cloud 9, mala clouds yan eh, diba? I hope you get what I'm talking about here. Pag nag-explode yan ng bonggang-bongga, baka nga talagang mabura tayo sa mapa. Bako, you know? Buti sana, pag yan ay isinaboy sa ating bayan, sabi ko nga, doon mapupunta yan sa mga bahay nila sa Forbes Park. sa Malacanang. Pero kawawa rin ng mga inosente dyan na nagtatrabaho lang. Buti sana kung pwedeng mamili yan. Ito, kay Kuting na to. Ito, kay Lisa, unahin natin. Kay Tambaluslos. You know what I mean? So, kung ikaw ay totoo sa sinabi mong mensahe kay Inday Sara na sasamahan mo siya sa paghakbang, ang testimonya mo bilang kapatid na yes, nagkamali ako. Kunyari, magsalita ka, mga kababayan, pasensya na po kayo. Ako ay nagkamali na pinremote ko ang aking kapatid, pinatakbo ko na alam ko since bata pa kami ay bangag na siya at talagang adiktos, binidiktos. Huwag na nga tayong maglokohan. Kasi pag lumagpas ang June 30, nag-worry kasi doon ako sa tao eh. Sasabihin ko ang pangalan, pero baka hindi. Kasi baka magurgur. Baka unahan si Lisa magurgur. Alam mo kung ano yung tinutukoy ko. If you love the Philippines, patigilin mo na ang kapatid mong bangag. It's either pag-resignin mo o taong bayan ang hihila sa kanya. Huwag mo na sanang dagdagan pa ang kasalanan mo sa taong bayan. Yung mga expose mo sa tchatcha na nakita mo na kung sino ang mga binayaran ni Tambaluslos, ikaw mismo. Saan napunta itong mga laban-laban natin ito? You have to speak up. I don't know kung ano ang laro ni Inday. Gusto ni Kuting may gera para makamartial law siya. Eh, sinabi nga ni Atty. Glenn Chong sa speech kanina na kadahilanan, na kumbaga yung tatlong gusto nila, cha-cha, yung dalawa, yung cha-cha, at saka itong ang ano, yung gusto niyang bratatatatat, para manatili sila sa pwesto. Ako, I'm looking forward. Kasi kung ito gustong gawin, alam mo, nasa kamay din ni Senator Imee para mapigilan ang gerang nalalapit. Kasi may time pa, anong date na ngayon? Senator Imee, anong date na? June 20. You have 10 days to prove to the Filipino people na you are for the Filipino people. Nakita mo, may nabasa akong article na, okay, basahin ko lang to. May nag-send sa akin. Umapalangga. Okay daw. Itong pangalan nito, June 20. Ito daw ay itong sulat ni June 20, my talk with Imee, sabi ni Jose Alejandrino. Who is Jose Alejandrino? Okay, Imee Marcos asked me to call her. We had a good example of use, which I won't post here in its entirety. The long and short of it, Imee has been talking to many groups to explain the terrible state we are in. So, nakipag-usap daw si Imee sa mga grupo kasi I believe umikot si Imee sa Mindanao. Nakikipag-usap siya sa mga leaders doon. Okay, sabi niya dito, but they are all scared. Okay? The long and short of it, Imee has been talking to many groups to explain the terrible state we are in, but they are all scared, she said. Takot daw. The majority of her colleagues in the Senate won't move because they are beholden to the powers that be. The business typhons and scared because the BIR might look into their business and tax sector. So ayaw magsalita ng mga kasamahan niyang sa Senado dahil baka silipin ni Lisa Tanas ang kanilang mga tax return na hindi sila nagbabayad ng tax. Imagine ninyo, dito sa statement na ito, talong-talo ang taong bayan dito. Takot ang mga senador ninyo na pinagkatiwalaan ninyo, na binoto ninyo at binabayaran ninyo na magsalita laban sa mga bangag o ipagtanggol kayo kasi nag-aalala sila sa kanilang personal na interes na mahalukay ang kanilang mga negosyo na hindi sila nagbabayad ng tax. Tax evasion, graft and corruption, bribery, pasok lahat. Lahat ito ay dapat matanggal itong mga senador na ito na sinasabi dito sa usapang ito. O, sabi pa dito, ito ay pag-uusap daw nila ni Senator Imee. Okay? The generals are scared of being replaced, which is true. Di ba? Pina-floating sila. Isa yan sa mga expose ko. Her mother is too old. Teka, sulat ko lang to si General Chofilo. Ipaalala nyo to sa akin, ha? Okay, pag-usapan natin si General Chofilo mamaya na naka-witness ng pangingid na ako extraction ni Lisa. Okay? So this is, sabi niya, the generals are scared of being replaced. Her mother is too old to talk to her son to reason. The palace is infested with demons. Tagal ko nang sinabi yan. Her brothers prefer to listen to his wife than to Imee, his sister. Kasi nga, under desire si Marcos Jr. Okay? Baka naman, mismo, tinatakot ni Lisa Tanas si Marcos Jr. na ilabas, ipakalat yung kanyang mga kalaswaang video or polboronic. Pero, unahan muna to, Senator Imee. Okay, sabi dito, Imee is afraid an incident in the West Philippine Sea will bring us to an open war with China. Takot ka pala eh. Ako din takot para sa ating mga kababayan. Ngayon, she agrees with me the Spratlys is outside the coverage of the Philippine-US Mutual Defense Treaty. What can we do? Yun daw ang tanong ni Imee. Please let me know if you have an idea. Sabi ni Imee. Imee is devastated. Inday left the government. Ba't ka devastated? Kailangan maging masaya ka. Dahil ang kaibigan mo, wala na sa mga din ng demonyo, mong kapatid. Ngayon, sabi niya dito, na nagkukwento si Alejandrino, her son, the governor of Ilocos Norte, is stressed at the thought of his province being devastated by Chinese hypersonic missiles. Ayun na nga, kung ayaw mo itong pigilan, Senator Imee, kaya nga, kung meron man akong hiling sa mga pangyayari, hilingin ko sa Chinese government na unahin, kung gusto talaga nila magpauso, unahin ang mga bahay ng mga politiko. Pamilya niyo, unahin nila. Ang Malacanang, unahin nila. Bago ang mga inosenteng tao. Buti sana ang China, kung narinig kayo, oy, mga Chinese, okay? Kung naririnig niyo ako, translate niyo na lang. Payag naman ako sa gagawin niyo eh. Unahin niyo yung Malacanang. Kung gusto niyo magpausok ng bonggang-bongga para mawala yung mga engkanto. 'Di ba? Unahin niyo yung mga bahay nila. Kung gusto niyo bigay ko yung mga address nila. 'Di ba? So, anong pinag-uusapan natin dito palaga? Ito ang sinasabi dito na devastated si Imee kasi baka magpausok doon sa lugar nila. Masabi dito, Imee does not believe China will invade the Philippines. She agrees with me, China has a cheaper way of destroying our country by aerospace war. Ayun na nga. Hindi sila papasok. Magpapausok. Okay? Yun ang ibig sabihin dito. Imee is in a difficult position. No. It's just a matter of choice, Senator Imee. Bayan o pamilya. Anong pipiliin mo? Yung 100, more or less 120 million Filipinos, mga kabataan, mga sanggol, na ganyan palang uusbong, o ang kapatid mong bangag na wala namang kwenta ang buhay niya dahil ever since nang ipinanganak siya sa mundong ito, nagparty, nag-addictos, nagnakaw, nakipagtsurbahan, o kung ano-ano pa. Sabi niya dito sa nagsumulat, she is doing her best to convince people of the consequences of war with China. Tama naman yun. Dahil walang panalo sa pakikipagbanggaan sa China. Dahil wala nga kayong makain, ulit-ulitin natin, wala nga kayo pambiling bigas, papausukan pa kayo, talaga namang mabubura kayo sa mundo. At ang aftermath niyan. Do you think saan kayo tatakbo? Lalo sa Maynila. Buti sana kung medyo probinsya kayo, baka mabuhay-buhay pa kayo ng konti sa mga liblib doon na mga bukid-bukid. Kasi naalala ko yung kwento ng lola ko nung panahon ng Chimpo Guerra, nung World War II, you know? Ako, kinakwentuhan ako ng lola ko habang tinatanggalan ko siya ng uban nung mga panahon na yun, nung bata ako. Sila ay naghukay ng mga tunnel sa bukid. Yung mga anak niya nandoon sa ilalim, sa bundok-bundok nung panahon ng giyera sa Bisaya. Eh, nung panahon na yun, wala pang nok-nok-nok, armas sa armas, di ba? Eh ngayon, kahit yata mag-tunnel ka, at malanghap sarap mo, di kabog ka sa banga. You know what I mean? Okay, tuloy natin. Sabi niya, nang nagsumulat si Jose Alejandrino, I fully sympathize with her. I admire her courage. She is the true daughter of her father. I will admire your courage. Okay? Senator Imee, kung isplok mo ang kapatid mo sa harap ng buong mundo na ikaw ay nagkamali, aminin mo na nagkamali ka, na nilagay mo dyan sa pwesto, tinulungan mo ang kapatid mong Adictos Benedictos. Imagine mo ang impact ng ginawa ng insekuristang Bartek mong sister-in-law. Walang ginawa kundi nakawin ng nakawin ng nakawin ng pera, party, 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 party. Kung courageous ka, based dito sa sinasabi ng writer na ito, na nagsisimpatize sa iyo, nag-a-admire ka, nag-a-admire sa iyo, then prove it. Prove it to the world na you are for the Filipino people. Kasi kung wala kang gagawin, kaya nga sabi ko, I still have respect for you. Nakita niyo, hindi ko siya minumura. Hindi ko minumura si Senator Imee. Kasi I'm still holding doon sa hibla na yun na sinabi niyang off-cam na gagawin niya. You know what I mean? Sabi ng writer, tuloy natin, what can we do? There is only one way, and that is for Filipinos from all walks of life to take power back into their own hands. At ikaw, Senator Imee, ang pinaka-powerful to expose your brother and your sister-in-law and lahat ng Araneta Romualdez if you love your country. Kasi kung ako nasa katayuan mo at yung kapatid ko ganyan, binababoy pinipeste niya ang 100 million Filipinos, isa lang naman ang buhay niya. You choose sa isang buhay, dalawang buhay over sa 100 million Filipinos if you are maka-Diyos at makabayan. Your choice. There is only one way, and that is for Filipinos from all walks. Okay, nabasa ko na yan. The alternative, sabi niya, war and destruction where hundreds of thousands, if not millions of Pinoys will perish. Baka mabura nga ang buong Pilipinas. It often takes death and destruction on a large scale to make people return to their good sense. And do you think kayong mga sumuporta sa mga dilawan Nakita niyo, hindi ko kayo inaaway. Ang inaaway ko, yung mga politikong sinuporta ninyo. Hindi nila kayo sinasamahan. O gusto niyo magtapang-tapangan din? Do you think, pag pinasinghot kayo ng usok, ng nuk-nuk-nuk, makakapag-isip pa kayo ng tama? Do you think, makakapanood pa kayo ng vlog ko? Mawawalan ang internet. Mawawalan ng power. Mas kukontaminate ang mga water supply. I-distract ang mga simbahan, i-distract ang mga ospital. Sino ang gagamot sa inyo? Saan kayo kukuha ng pagkain? Kung kayo ay sa shawiran ng usok. You know what I mean, di ba? Sa kapapasok lang. Makukontaminate, even may pagkain ka. Kaya mayaman ka, kaya mahirap ka, kapag nakontaminate ka ng sinasabing usok na yon, you're not gonna survive, darling. So enjoy your excursion. Magpakasarap na kayo sa buhay nyo ngayon. Kasi dito kayo dadalhin. Okay, next. Ano sabi nito? Okay. It often takes death and destruction on a large scale to make people return to their good sense. As history showed, we are all in the same boat. Either we survive or perish together. Even you survive. Tayo na. Mag-google kayo dyan. Mag-google ka mo. Manood kayo nitong pinag-usapan natin na power. You know? Yung knock-knock-knock. Knock-knock-knock. Manood kayo dyan. You educate yourself. Right on your fingertips. Kapag kayo ay lumanghap sarap, ano ang magiging impact? Sabi ko nga, okay lang sa akin yan kung uunahin nila yung mga nasa Malacanang. Yung mga inosente, umuwi na muna kayo sa bahay. Iwanan nyo si Kuting, si Lisa, si Tambalusos. Sila ang pa-enjoyin nyo, but that's impossible. May madadamay talagang mga mababait at inosente. Kaya nga, you have to act now. And Senator Imee, if you are true to yourself, act now. Tignan mo, bakit umalis yan si Inday? Dahil traidor ang kapatid mo. Ang sister-in-law mo, hindi lang traidor. Times, trillion times, quadrillion times, infinite ang kasamaan na hindi kayang pantayan ng sino mang digimonyo sa mundo. Siya lang ang nag-iisa. Ang kapatid mo at ang sister-in-law mo. Now, ano pa chika dito? I think that's about it. So that's why, di ba? Senator Imee, hindi mo masisisi ang mga sinabi niya in the past. Hindi mo masisisi, drone war, sabi ni Trollbuster. Hindi mo masisisi ang taong bayan na minumura ka ngayon. Ako, hindi pa kita minumura. Kasi, sabi ko nga, I'm holding to that one hibla that you will do for the people to redeem yourself. O, sabi ni Palangga, gusto ni ating may gera para, nabasa ko na, sabi ni Diz, okay? Ano to? Sabi ni Kampong, chicken. Blood is thicker than water. Pocket is heavier than friendship. Pusa tayo, ilalaglag ni Imee si Inday. Trapo siya, no more less. Ayun na nga, Palangga. Malalaman din naman natin yan. Okay? Malalaman din natin yan. Okay? Tignan natin, hindi naman tayo tanga dito eh. We're just waiting. Inantay natin yung timeline na sinasabi. Na kailan ba? O, magda 2 years si Inday. O, 20 days at 10 days from now. Yung June 39 nantay natin, parating na. Okay, hapang na may isog Canada, sabi ni Palangga, Sandra, Bongbong is our principal worry. Ayan, sabi, yan yung nakalagay sa diary. Bongbong is our principal worry. He is too carefree and lazy. Okay? Okay. Yan, sinend mo nga Palangga. O yan, nabasa ko na. O yan, thank you ga. Yan ang sinabi ni Marcos Jr. kay Kuting sa kanyang diary. Kaya alam na alam mo to, Senator Imee. Doon kanina sa statement ko na tagumatayo na mamamatay na yung tatay mo, hindi nyo pa mahagilan si Marcos Jr. And your family, the Marcos side, galit na galit din kay Kuting. At yun nga mga Kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hiling at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video nito. Thank you so much po!